Wala na laman yun. No? Ano yung view niya? Yung Yan ang... Yan na. Uh, mga nanghapon. hapon. Mga... Kakalbo, akalbo. Mga... Mga... Kapuso. Sa mga walang puso din. Ah... Uh, na miss ko na yung live. Itong live na to, de, hindi ito yung ano, yung sa panaginip ni Mary. Ito ay uh, paalala din to sa mga nagsasabi ng mga masasakit na laban sa akin. Dahil, ayun na. Uh, gumagapang na ang misahe ng Diyos na Yeah, tawag nila akong hingos. Uh, siponin, ano pa man. Ito ngayon. Yung sabi nga ng Diyos, aabot din kayo ng COVID. Ayan ngayon. Isa sa mga binabanggit ko yung mga lugar na andyan na kalat na ang COVID. Kaya lagi kayong handa dahil And doon yung power ng Diyos din ng isang araw, yung uh, nun yung cricket. Ayan, hindi ako marunong gumawa ng kwento. Hindi ako nagkukwento. Hindi ako nag -imbinto. Pag pakita sa akin ng Diyos na sabihin ninyo panaginip, totoo talaga yan. Dahil ako mismo, hindi ako magawa ng kwento. Sasabi ko sa inyo. Hindi ako marunong mag imbinto ng kwento. Dahil para saan yan? Tulad nung mga nagsabi sa akin na nanguliktado ako ng pera sa tao, sige, sabihin nyo lang. Dahil kaagapangin talaga kayo. Maniwala kayo sa akin. Kaya lagi kayong handa. Yung mga dating mga nagsabi ng masakit, alam ko marami na sa inyong nangawala. Dahil malinaw ang misahe ng Diyos na sinasabi. Hindi ako nagkulang. Eh, sasabi nga, tinatakot ko raw mga tao. Pag nagkuminto daw, sinasabi ko daw na mga matay. Hindi ko sinasabi yan. Nasa sinabi ng Diyos yan, bago pa ako nagumpisa. Kaya nga, sinasabi ko palagi, magbasa kayo, panood ng live, makinig, para maunawaan at maintindihan ninyo. Hindi yung sugod kayo ng sugod. Tapos ngayon, sasabihin niyo kinulam ko yung mga tao. Uh, tinunglo ko ang mga tao, ano man tawag sa inyo. O kino-course ko yung mga tao. Nasa mensahe ng Diyos yan eh. Na ang lahat ng mga nagsasabi sa'yo ng masasakit laban sa ginagawa mo, silang lahat ay mamamatay. O lahat ng sina, nagsabi sa'yo ng masakit, di malay na ako sinabihan nila. Ito yung nasaktan, mandamin mo, laging may kapalit. O, oh, yan nga. Nandun niya lahat yan. Paulit-ulit kong sinasabi yan. Tapos, sasabihin ninyo na, ano, kinukulam ko ang mga nangungot siya. Anong kulam? Talagang hindi kayo nag-isip ng tama. Bago pa ako nag-upisa, bago pa ako nag-share dito sa social media, o doon pa sa mga tawag-tawag pa, nasa minsan ng Diyos yan. Tuwing nasaktan ng damin mo, laging may kapalit. Silang lahat ay mamamatay. Darating ang panahon na mamatay tayo. Yun yung mensahe na yun. yun yung mga kapalit. Maraming mga bagay yun, ang kapalit. Pwedeng hindi mamatay, pwedeng maaksidente, o anuman. Marami yun. Kaya kayo mga nagsabi ng masakit, sige lang. Kahit tapos na kayo magsabi, ay, nun na lang. Kasi nasa sinabi ng Diyos, aabotin ah, kayo ng, ah, abotin din kayo ng COVID. Kaya mo yung kamigin, narinig oh. ah, niyo ba sa balita ang kamigin? Pinamahigpit sila ng mga uh, karaang mga buwan na nakakalipas. Ngayon, ang dami ng mga kisi sa COVID ngayon, marami ng vaccinated ah, sa kamigin mismo vaccinated na sila, marami. Pero ang lahat ng mga vaccine, ka vaccine nakakaroon ng COVID positive. Isipin na ninyo yan. Itong July 3 lang ha, alam niyo kung magka, ilan ang, na COVID? Ayon sa balita, 21 naging positive. July 4, nagkaroon sila ng 19 na positive. July 5, nagkaroon sila ng 13 itong number na ito, maliit lang to. Pero, kung i-ano ninyo ang population ng kabigyan, maliit lang yan eh. Nilalakad ko nga lang yan eh. Isang araw ko lang lakarin yan, kaikot. Kung ilan lang ang population noon. Di ba? Tapos meron silang ganitong COVID. Sila ang unang managsabi sa akin na masasakit. Kaya, yun. Tsaka na sa misahe ng Diyos yan. Mga sinulat ko. Mga tandaan nyo yan. Kung kagandi na ganun din. Ngayon, sa kagandi oro, nagkalat na rin ang mga COVID. Hindi lang kagandi oro din. Buong Pilipinas na, masabi natin din. Ngayon, umaasa kayo sa vaccine. Akala ninyo, maligtas kayo ng vaccine. Nang sabi nga ng Diyos, Diyos lang akakampi ng tao ngayon. Tingnan mo yung mga kakabaksin ngayon. Sila pa yung naging positive. O. Oh. Nabilataan nyo sa Indonesia. Nasa balita yan. Na dito sa... Nabalita dito sa amin yan. Yung nagkaroon ng baksin ng nakareceive ng ano, yung sa Sinovac. Ang mga doktor at nurses nila. Out of 26. Sampo ang naging ah uh, positive yun yung ano doon. out of 26 na naka-receive naging positive ay mali yung 500 na naka-receive ng vaccine 500 ah uh, naging positive yun lahat. Ngayon, sa 26 na ano, na Dr. Narcissa Tayon, 10 yung namatay. Vaccine. Uh, vaccinated. Vaccine, ano yan? Na namatay. Sipin niyo yan. garami, -garami yon yun yung baga sa balita. Kaya akala ninyo, ligtas na kayo. Hindi ah. Yun nga sinasabi ko no. Pasabi nga sa akin ng isang Australian dito, yung lahi kong nasishiran. Sabi niya, tama ka, uh, nurse, sa sinabi mo noon sa akin, na hindi yung vaksin na ay makaligtas. Tama rin yung sinabi mo. Kaya kahit nagka-vaccine ang sa tao, maaari pa siya mag-positive. O oh, ayan, nakita niyo sa balita. Itong live ko na to baka i-ano din ng Facebook to itago din. Kaya gano'n naman ang gawain nila. Eh. Ayaw nila i-ano sa tao. Gano'n nakasama ang tao ngayon sa mundo. Kaya ang Diyos nagpaalala na eh. Sa halip na ilantad sa tao, doon sa kapwa nila para tao na magpasya. Hindi ito. Ang tao. Nakakalungkot na isipin talaga. Ito nga lang ngayon, no? Oh, kahit sa atin, sa Pilipinas, pipilitin nila ang tao na magkaroon. Bakit pipilitin nila ang tao? Karapatan ng tao yun. Eh. Mamili siya tapos ngayon, pag nag mag, magbigay sila, meron pang Weber. Bakit nagwi Weber? Patunay lang 'yan na hindi yan epektibo. Patunay yan na hindi nakakabuti sa kalusugan ng tao kasi bakit magpa sila ng Weber para sila sa panagutan nila? Pinapakita lang nila na pinag-aralan ng pinag-aralan nilang tao. Dahil malino naman doon na hindi dumaan sa uh, masin, masinsinang pag-aaral dahil isang taon lang buwan o taon man ni eh, nagkaroon na samantalang 10 years pataas ang pag-aaral niya so ngayon sasabihin nila epektibo tapos magpapirma sila ng uh, Weber patunay lang yan na hindi hindi nakakabote at pinag-aralan pa nila Ganon. Tapos ngayon, sasabihin ni Duterte, ikukulong niya yung hindi hindi magpabaksin. Hindi nga mabigyan ng magandang pagkain o ano ang mga kriminal dyan sa atin. Hindi nga mabigyan magandang tulugan tapos ikayang mga hindi nagpabaksin, ikukulong. Di ba? mag nga kayo ng mabuti. Kung tama ba? Kaya nga, ang tao ngayon, wala na. Ito nga lang ginagawa ako na malino naman na may minsahe ang Diyos na isiniwalat ko na paalala. Eh. Meron bang ano, tumulong na magsiwalat? Mga media, wala. Kasi ang media din, isa din niyang mga demonyo, ang kalooban niyan. mga pare, alam na ng mga pare at pastor ang ginawa ko pero walang iisa kasi demonyo na rin ang kaluoban nila sila isa sila sa isa sila sa mga naglinlang sa mga tao kaya nalugmok ang tao sa kasamaan at kasalanan kaya ang Diyos nagpaalala na sa tao kaya ang sabi nga ng manggamot ka at mangaral ito wala kung pinipili kasi sabi ng wala kang pipiliin sa kanila kaya nagsumikap ako na maiparating sa buong sang para ang tao magkaroon ng Pagbabago, pagsisiyat mo sa paniwala. Ngayon, kung hindi ninyo kayang paniwalaan, o di, anong gagawin natin? Di ko man hawak ang kalooban ninyo. Kanya-kanya tayo ng kalooban. Yon pa dyan, mariling makikita ko, ipagdasal kita, ano ako, tanga. Ano ipagdasal? Yung sarili mo nga mismo, hindi mo mga iligtas. Tapos, yung ipagdasal mo isang ibang tao. O yung mga tao dyan, no, na nagka-COVID o nakasakit, ngayon, na eh, yung mga pamilya nyo na sa ibang bansa, doon kagad kayo humingi ng sustento o tulong. Hindi mo nalang kayo sa pare ninyo humingi? Sila na doon naman, di ba? Ba't kayo humingi doon sa mga pamilya nyo na sa abroad o sa nami pag sumikap doon niya para mabuhay, tapos hihingi kayo. Paniniwala ninyo, ang pare ninyo, ang ginamit ng Diyos. Tapos ngayon, magkasakit kayo. Doon kayo humingi sa pare ninyo kasi nangulit na sila ng pera sa mga tao. Ano ba, mga, ano ba ang ginawa ng mga pare? Doon sa mga pirang kinukulimbat nila noon pa. Binigyan, di ba kayo binigyan noon? Dapat doon kayo humingi mabawasan ma lang ng isang isang libo o ilan may bibigay sa inyo na pang tostos doon sa mga sakit ninyo. Di kayo manggab, manggambala doon sa mga kapatid ninyo, pinsan ninyo o sino man yung pamilya ninyo nandoon na nagsumika para mabuhay. Kanya-kanya tayo ng buhay. Hindi yung mang manggabal abala pa kayo ng ibang tao nagsumikap tapos kayo nagpasarap ng buhay sa Pilipinas totoo pala yung mga pare ginamit at pastor ginamit sa pagpaniwala ninyo doon na kayo magpadasal yung pala eh, nakakatulong pala yung powerful na dasal na sinasabi ninyo na powerful doon kayo sa pare magpadasal na isang iyong mga pare pa ninyo ang Kita pa ninyo kung totoong powerful ang dasal ang pare ninyo. Bakit? Kaya may daming pare nangamatay. Itali nga lang eh. Halos sandaan na yata ang nangamatay ng pare na COVID. Pa sa Pilipinas pa. Mga pastor pa. nasila pa yung nagturo ng powerful ang dasal. Tapos kayo pa mga mimro naniwala na ang dasal ninyo at dasal na pare niyo i-powerful. Eh, bakit na COVID kayo? Nagkasakit-sakit kayo? Bakit ako? ang sabi ko na ginamit ako niyan, Diyos. Nang sabi ng Diyos, COVID, huwag kang matakot. Gagaling pa ang nagkasakit ng COVID pag ginamot mo. Gagaling sila sa paniwala nila. O, ayan, mga dokumentado yan eh. Hindi, hindi, lang yan na sinasabing symptoms, symptoms. Maraming sintom. Hindi ginamot ko gumaling sa COVID. Pero meron yung mga dokumentadong positive na gumaling. Yung pare ninyo, meron bang ginawa? Wala. Awas sa sabihin ninyo, nakataon yung mga nagawa ako. Gumaling ang mga tao na yan. Nakataon yung mga post ko na nangyari. Nakataon. Puro nakataon sa inyo. Ang dami na yan. Hindi lang isandaan yan na nagkatotoo, tapos nakataon pa rin. Kaya masasabi ko talaga, inutil, bubuta nga ang mga pag-iisip ninyo. Tapos sabi nyo, masakit ako magsalita. Ano ang sasabihin ko sa inyo? Matino. Na yun naman talaga ang salitang dapat gamitin ko sa inyo. Kaya nga nabuo yung salita na yan eh. Para sa mga taong dapat pagsabihan. sabihan. Tapos sabihin niyo hindi kayo niwala kasi ganun ako magsalita. Paano narinig niyo sa pare? Puro matatamis sa salita. Sa pasto ninyo, yun ang maririnig ninyo. Sino bang pastor magsabi at pare magsasabi ng masakit? Di mga wala yung membro. Nandoon na kasalala yung koleksyon nila sa, sa inyo. Di hindi talaga sila magsalita ng masakit o nakakasama ng loob ninyo. Dahil pag wala mawala kayo sa simbahan nila, sa relihiyon nila, asaan sila mangulikta ng pera? Di ba? Sino papasok nyo sa simbahan nila? Hindi nila gustuhan yung sinasabi ng pare at pastor. Di siyempre, lahat na sabihin nila, mga matatamis, magaganda. Yun yung mapagpanggap, nagpagkunwari. Yun yung sila yung mga tao na yan, mga pare na yan, pastor na yan. Patingnan tingnan yung mga gawain. Mga pare nyo, ripis. ng muli mamatay tao. Dokumentado yan, mga balita na yan. Ang dami mga pinatay. Kasi sabihin nila, hindi raw, sabi nung mga tao na sa simbahan, hindi raw lahat pare masama, hindi lahat masama, pare masama. Nagpakilala silang ginamit ng Diyos, tapos ngayon, wala dapat isang paring mamulis walang mangrip, walang mamatay tao. Kasi silang lahat na pare, ginamit ng Diyos, yun ang pakilala nila. Hindi natin pwede sabihin, hindi lahat. Once na is, ikaw pare, yun ang pakilala ninyo sa tao na ginamit ka ng Diyos, ginamit ka ng Diyos, walang isang pare gagawa ng masama o pastor. Di ba? Tinan yung mga pastor ninyo, yung mga nang loko, ng mga modus. Nandiyan sa mga balita. Yung mga uh, pyramid o ba yung bago naman, may isang pastor na nahuli, yung maraming barel, mga droga, o si ano, Apolinario, pastor ninyo, o anong ginawa? Naloko kayo sa kapakapa. -kapa. Ngayon, nagkapakapa kayo. Nasaan ang mga pera ninyo? Nalusaw. Kasi nagpaloko kayo. Pahiniwalaan yung inutusan ng Diyos. Tapos gano'n ano nangyari? Kasi hindi kayo nag-isip ng tama. Tingnan nyo si Pacquiao, oh. balingbing na balingbing, kung sino-sino na lang, kung saan yung ano, iyon, Doon siya kakampi, tapos na kung ano na lang ang ano yan ngayon, tatakbo naman siya ng presidente. Di ba? Tapos, naging pastor-pastor pa. Yung tao ngayon, gahama na sa lahat ng bagay. Pwede ka naman tumulong na hindi ka hindi ka papasok ng politika. Yun ang sinasabi ko sa inyo, na sinasabi ng Diyos na ang pagtulong ay kalimutan na. Hindi yung naghahangad ka ng ano, ikaw ang tulungan sa sunod na panahon. Ito na, na ginawa niya. Oh. Namigay siya ng mga bahay sa mga tao. Kasi iniisip niya, eh, tatakbo siya ng pasok siya ng politika, mabuto eh, siya. Ito yung mga nagtatanim. Hindi lang si Pacquiao gumawa niyan. Lahat ng mga mga tao nang hangad ng buto, yun ang gagawin nila. Kaya pag madating ng eleksyon, kumikilos yan sila. Daming pinamigay. Pero hindi yan ang tulong. Hindi yan tunay na pagtulong. Sasabihin nila, ginamit sila ng Diyos. Di ba? Kaya nga ang tao, loko, Maganda magsalita. Naniwala. Pero, hindi iniisip kung anong tama. Hindi ganyan ng tao. Napakababaw mag-isip. Kaya nakakalungkot isipin. Kayo mismo ang dala ng pag-iisip ninyo pang unawa. Pag sasalita ang isang tao, dapat sigarduhin ninyo na may batayan siya. Ngayon, eh, itong isiniwalat ko, nandito lahat ng prueba, patunay na ginamit ako ng Diyos pero hindi niyo kayang paniwalaan. Lagi niya sinasabi, false prophet ako o nagkataon o demonyo ang gumamit. Ang ganda na pakinggan ang sinasabi ninyo. Pag ginapang kayo ng COVID, iuhan ko lang. Maniwala kay sa akin. Panahon-panahon yan. Kaya ako, hindi ako nag binto Maghintay kayo. pagka nagkataon, isama ko kayo sa album nila ni Charlie at saka ni ano, Alvin. Yung dalang pastor na nangotya na tuluyan na nag-abroad na walang uwi-uwi. Sabi ko sa inyo. Pwede niyo sabihin, kaya kayo hindi makapag dahil sabihin mamatay, mamatay kayo. Ano yan? Bakit ako? pinamulat sa pare at pastor ninyo na ang sumaway sa kanila, karmahin o mamatay. Yung uh, sa ano ni Kibuloy, uh, tsaka kay, ano, yung sa Iglesia ni Kristo, nagpis, nagsinsin pa ng, ano doon sa komento ko, yung, uh, ano, kabaong nung namatay daw, ika nga. Ay, inabot ng ilang taon. Nasaan na yung sinabi nila? Sa pagsawayin si Imanalo, mamatay ang sumaway. Kalukuhan ninyo. Tagal ako nang kinukumbati yung iglesia ni Kristo na yan. Isa yan sa mga nagplano ni papatay ako sa pinakita ng Diyos yan ilang bisis. Pero hindi ako natakot. Kahit sino, wala akong nakatakutan. Natakot ako Napaligiran sana ako ng gwardiya. Hindi ako glakan mag-isa kahit saan man. Dito man o sa Pilipinas. Matapang lang kayo kasi may mga baril kayo. Matapang kayo kasi may mga guns kayo. Sabihin nyo, ginamit kayo ng Diyos. Puro kayo bodyguard. May mga baril kayo. Tapos sabihin nyo, ginamit kayo ng Diyos. Hindi, hindi yan ang ginamit ng Diyos. pangluloko ng ginawa niyo sa tao. Kayo naman mga membro, nagpauto, mga ingot, mga tanga. Patuloy ang pagsamba ninyo sa mga pare ninyo, mga pastor ninyo. Kasi sabi ko, eh, harap-harapang pangluloko. Nakangiti pa kayo. Ngayon, Nakasakit-sakit kayo. Saan kayo lumapit? Doon sa mga mag-anak ninyo, pamilya ninyo. Dapat doon sa pastor at pare ninyo. Dito sa mga nagibahagi sa ginagawa ko. Lumapit sila. O, oh, tinugunan ko. O, oh, ayan, nagsigalingan. Mga, mga biyayang dumating. Sa iyo pare ninyo, meron ba? Wala. Kayo pang hiningian. Kita ninyo kung hindi ba kayo inhotel tanga, mga bubo. Kaya, uh, magsalita lang kayo na sa akin masakit. <laughs> Sige lang. Hindi ko man kayo nakikita at naririnig. Ibulong mo lang sa sarili mo, iho-iha. Magbilang ka ng araw. Tingnan ko kung hindi ka makakaramdam ng power ng Diyos. Malinaw mga pinakita ng susunod-sunod na yan. Pag-ipagkita ang Diyos sa akin na ano, manda na kayo. Kitanin niyo ako. Hindi ako tinatalaban ng pangutya. Normal ang buhay ko. ko. hindi ako nagkaroon ng ano, nervyos o ano man. Masama pag-iisip. Alam ko, ang bawat binibitawan yung salitang masasakit, laging may kapalit yan. Ang linaw ng sinabi ng Diyos, nasa post ko yan. Sa mga nagsasabi ng masakit laban sa iyo, aabot din kayo ng covid yo matagal ko na yan ano binabanggit matagal pa tong epidemya na to ito so ngayon parang para nag-upisa pa lang dito sa amin lockdown pa rin patuloy ang pagtaas so, ako na takot yung asawa at anak ko magtrabaho yan sa hospital. Pero patuloy ka ng tagtarbaho. Wala namang problema. Tawa ng Diyos. Kayo, nasa loob lang ng bahay. Pero bakit nagka-COVID kayo? May mga vaccine pa kayo. Di ba? <clears throat> Tingnan natin kung maligtas kayo sa vaccine. Mayroon akong ginamot kahapon. Tatlo na positive. Wala man silang dokumento pero malinaw na positive yun dahil nawala na ang pangamoy, palasa. Pang Kasi yun ang ilay ginamot ako sa tagbilaran. Wala pang amoy pang lasa. Sabi ko, magpa-vaccine kayo. Kaya naman nila magbayad ng vaccine. Ah, ano, swab test. Nagpa-swab test. Vaccinated yun, ha? Naging positive sila. Oo. Magkayo, magkano ang swab test? 8,000. Tat sa isang pamilya, tatlo silang naging positive. O magkano yun sa 8,000? 24. Di ba? Tama ba? 16 plus 8, 24,000. Hindi na ako silugaw. Marunong din ako, paunti-unti, marunong din ako mag-compute. Sa... Isipin niyo yon. Kamahal-mahal nun. test pa lang yun. Ito ginamot kong tatlong ano, nawala na pang lasa. Ang lagnat pa balik-balik. O, oh, nawala na pang amoy. Tatlo din sila. Sabi ko mag swab test. eh, 8,000 ang swab test. Siko, wag na. 24,000 kayong tatlo. Wag na. Gamutin ko na kayo. Di baling hindi madokumento. Gumalang lang kayo kasi mga nandyan naniwala naging bahagi o ginamot ko siya ng ginamot ko nung isang gabi kinabukasan pandahan-dahan ng bumalik ang pangamoy at panglasa e yung isa pumasok na sa trabaho kanina tinawagan ko pumasok na sa trabaho okay na e yung pare niyo meron bang ganun? wala pastor niyo wala Ilang yan, isa-dalawa ang ginamot ko ng COVID na dokumentado yung sa Saudi ilan sila yung sa Cagayan Valley ilan doon ginamot kong COVID nanday sa YouTube lahat yan kasabihin niyo nagkataon kaya kayo mga na COVID magdasala kayo magpadasala kayo sa pare ninyo kasi sabi niyo ang dasal niyo makapagaling Nagnatuluyan kayo Goodbye, palo-palo kayo sa Mr. Clean ako. Gano'n ang lalabas niyan. Balaba, labadami, laba mo, impyerno abutin ninyo. Masarap sa impyerno. Kasi pati COVID mamatay doon. Wala na ng tiyana sa akin ngayon na lantaran. Simula noon pa, puro patagwa ang pangutya. Bukha din may pakita. So pagkatapos nitong live na to, magla-live ako uli. Magpahinga lang, ino mo ng kape. Kasi mag-five na. Uh, yung sa tungkol sa mensahe ni Mary, uh, mensahe yung panaginip ni Mary na hindi yung ordinary panaginip. I-translate ko yun sa salitang mo, nawaan ninyo eh, yun yung gamit ng power of mind. Pare niyo, sunod-sunod sa Bible ang gawa-gawa nila. Pul-pul. Uh, Walang isang paring naglakas loob. Uh, ako mismo sa harapan nila. Sabihin ko kung ano yung gusto ko sabihin. So, hanggang dito na lang. Sabi kita natin muli. Mam, eh, ilang minuto. Makalipas. And God bless sa lahat.